You know what this is? No, it's very colorful and Egg with and Kulang din sa albay. 21 day old. Kulang din sa albay. 12 day old. ay balik na ng pag-open. Tama. Friend mo na lang. Sa ito pala, dahil po pigili. Actually, mas maganyan pag-aaral ka. Kapag pinasama siya ng era National Intelligence Coordinating. it's better to magbukas ka ako sa Megwang. May mga desyer na kang gapos na editors all over the Philippines. In-approach ako ka. Gusto mo may magtrabaho ka. Bakit mo na, di mo nindo ako mudas. Kurik para ako dyan. Nasa ngayon si Prilin Ortigas. Prilin. Hindi, magbukas ka na Taga kasi kamay Iloilo. sa lagi. Prilin sa Marcos ito kay 4 taon. Ano ba yung effect ng mga military person What's this? That's the duck. Like Parang ano naman siya. Basta gaano ka form. Gamulila. Kaya naman lang siya. Gamulila. Kainin ko ba ito? Si Captain Danilo, ano yan? Ito try mo. You should try this. Pero, May feathers. Oo nga eh. hindi ako ma'am. I'll remove this part. Mapabrasa ka doon, mga babae. Papa? Ay, That's, yeah. That's the chick. But don't worry, you don't have to eat the chick. You remove it so that Ako you don't eat nakalis it. na, pero Then, meron ko Ang yan. daya. Dapat kinain mo rin yun. Kasi demo nga eh. you put the salt. So that's more than... Pero ang inuragan ako, si Romy Rosales. Kapag una, It's like regular. pinakamasubsugon na. If you don't eat this, you will feel this. Pagman. Pag-declare ka man sa, well, Kasi naka-uniform, tinatakot ko military. kaya hindi ko Ay, makain. dahil kung siya tigtakot, Sa araw, ito magtarang. parin na nga may nung Para kita. siya sa ipapasaboy ang kayo. Panahon ng hapon. Para taho. Rich in protein. Para taho. Part of Hapon. Filipino. Hindi na si taho. Hindi ka para kararawan kang mga tambay. Ito para taho. Pag-declare mo na pang Takot ko siya. Kumanding Dahil ko siya. Kumanding mo. Show ko pala. Malupit.